kasi rito eh, kaya kailangan nating baliin. Oh, andun yung tao sa taas oh. Yung mga tao pala sa taas. Wow! Tatakbo tayo guys ng 2,300 miles from Ontario to Edmonton. Turn on natin. Tara guys, mag-check-in na tayo para makuha na natin yung load natin papuntang Edmonton, Alberta. Yeah! Alright guys, ayan. Patayin na natin yan. Bago tayo tuluyang lumarga-larga, i-triple check muna natin ito. Baka kasi may laman pa, alis na tayo eh. Pabalik tayo rito. Make sure. Wala. Malinis. Okay na. Punta na tayo sa ano. Pipick upan natin, walang laman. Clear na. Hindi ko isasarado ito kasi pagdating natin dun sa gate, titignan pa yung loob. Ayun guys. Tara let's. Sa mga nakasunod no, kadideliver natin dito. Ngayon pupunta tayo ng Esguelin Bowery. Naulan na, ng oras na. Doon naman tayo magpipick up. Kaya let's roll. Kahit patumpik-tumpik pa. Sana may labas ko yung aking 360 kasi hindi masyadong uulan sana, or sana hindi umulan. Kasi pag umulan, patay tayo dyan. Hindi natin may labas. Request kasi ng mga tropa eh, labas ko daw yung 360 ko. Ayun, dahan-dahan tayo rin dito. Dahan-dahan lang. Let's go! Walang bukang. Let's go! Titignan pala likod ng trailer. Isa ko na lang. I'll open it. Yes, please.
Ayaw mo balikan. Okay? Ayaw mo balikan. Kailangan pala dito bukas-bukas nila. Meron ba tayong pang oras driving? Ratan na to, ratan.
Guys, good morning. Ayun, babalik tayo. Dito na tayo sa ating pipikapan. At sa previous video vlog natin, nag-deliver tayo sa Cornwall. Tapos drive tayo agad hanggang dito sa pipikapan natin. Kapon sana ang pick up ko, kaso binago kasi gabi na ako dumating. Kasi nga doon sa sa Cornwall, dineliveran natin sa mga nakasunod, no? Ang schedule ng delivery natin is alas 11. Ginawa namang alas 3 na hindi man lang sinasabi, kaya tuloy natingga tayo doon. Nung dumating ako dito ng gabi na, sarado na sila, kaya ginawang alas 12 ngayon, tanghali ang aking pick up. Nandito na tayo sa yard kasi pwede naman matulog. Pakapi-kapi nga muna guys. Pakapi-kapi lang muna tayo. Pakapi-kapi lang muna tayo. Ang gaganda ng mga truck nila rito Ano? Ay no, yung mga truck ng ng company ko. Peterbilt, yung malalaki talagang klase ng Peterbilt. Ayun. Nagahanda rin yung naalis. Mamaya mag-check-in tayo doon. Nagigising ko lang doon. Sarap matulog. Malamig-lamig na. Ganito lang dapat. Yung sana walang snow. Pagkaano kasi pag may snow, naku, tayo na, sobrang lamig. Guys, kape tayo. So, mamaya habang wala pa ako o hindi pa ako naluludan, magbuhat-buhat ako ng konti dyan, exercise. Ayan. Ang load natin guys, diretso Edmonton na to. Edmonton, mula Ontario all the way to Edmonton, pumapalo ng 2,300 ba o 2,200 kamilyahin na naman yun. Mahabang takbuhin na naman. Daming miles dito sa truck ngayon papasalamat din naman ako. Thank you talaga. Guys, kape tayo. Punta na ako doon mamaya. Baka sakaling ready ang load, mag-check-in na tayo doon. Tara guys, mag-move tayo doon sa harapan nila para makita na nilang andito tayo. Baka sakaling ready na yung pangarga. Maludan na nila tayo. Makalarga na rin tayo, makauwi tayo. Miss ko na naman ang mga kids guys. Miss ang kids. Alas 12 pa yung pick up ko. Ayos na ba? Alas 9 na. Check-in lang ako. Malay mo, andyan na yung load. Tapos i-pre-call na rin natin ang ating ang ating trailer. Oh, may Prince dyan Prince. Ito tayo sa loob guys. Dito lang muna. Dito lang muna tayo. Turn on natin. Balikan natin yan mamaya. Set point natin yan mamaya. Maputik. Prince
tayo ng door, thank you. Kung hindi pa, wala tayong magagawa. Dito ako sa ilalim, paputik dun eh. Dito ulit ako dadaan. Alright guys, sinabihan ako, door 3. Dito saktong sakto. Tras na tayo sa door 3 nila. Hanggat wala pang mga sasakyan na nandi dyan, kasi medyo may kasikipan ay no. Set point natin sa 34. Atras muna tayo bago natin buksan. Woohoo! Maputik. Amputik. Amputik. Alright guys, buksan na natin itong door 3 nila. Kasi rito kaya kailangan natin baliin. Andun yung tao sa taas oh. Yung mga tao pala sa taas. Babayin ko lang tapos buksan ko na.
2 hours later. Alright guys, ayan, kinawayan na tayo. Loaded na daw tayo. Doon na ako sa labas mag ayusin ang load natin. Para walang sagabal. At para yung iba makatras na rin doon. Dito sa gilid. Sabay pupunta ako sa loob at para kunin ko yung kapilitos. Alright, yan. Dito muna tayo guys. Tara, baba tayo guys. Puro yung papel. Lock natin. Set point 34 ang set point, 36 ang box. Perfectly. Now, sarado natin. Gaano kaya karami ito? Hanggang Edmonton guys yung yung tatakbuhin natin mula dito sa guys East Gwillimbury. Pupunta tayo ng Edmonton, Alberta. Kaysa dito tayo sa East Gwillimbury, pupunta tayo Edmonton, Alberta. Sakto. Tama lang, tama. Sakto. Tapos kukunin ko yung papel, hihingi pa ako ng padlock sa kanila. Yan, tara guys. Para sa ganun lahat is perfecto. Let's go! Guys, nakuha na natin ang papelitos. Wow! Kompleto na to. All the way to Edmonton, Alberta. Kininta ko na 2,400 balis na naman ang tatakbuhin natin. Kaya hindi na tayo dapat magpatumpik-tumpik pa. Let's haul. Let's haul. Let's go. Yeah! Meron akong seal. Meron din akong bolt padlock. Nandito na ang papelitos natin. Lahat yan sa guys, Martes, Tuesday. So ngayon is Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes. 4 na araw ang takbuhan. Lagay natin sa continuous. Kasi sabi continuous 34 continuous. Ayan guys. Kunin ko tong cellphone ko, picturean ko, padala ko kay dispatch ko. Kasi SOP yan nalaglag. Nalaglag na. Saan ba yung cellphone natin? Yeah.
Yan. Tapos yung picture ng ano, ito. Padala natin sa kay Boss Darrell. Yun. Alright guys, malikabok at mag-uutik, mag-gravel. Tanggalin muna natin ito ano. Kaya dito ako umano kasi maapakan ko na naman yung putik. Marurumihan na naman yung ating ano, floor. Kaya naglalagay ako ng ganito para kahit papaano man lang hindi masyadong ang dumi. Alright guys, nakuha na natin ang papelitos, sambugkos, 4 na delivery to. 1, 2, 3, 4 4 na delivery, kapal. Kaya di na tayo dapat pa magpatumpit-tumpit pa guys. Sipat na. Wala. Tumama dito. Raso. Ito. Guys, so paano, putulin na natin video vlog natin. Kita-kita muna tayo sa bahay. Dadaan ako sa bahay, mahabang biyahe ito. So mahabang takbuhan, kaya naman ingat kayo lagi. At salamat sa panonood sa akin. Nandiyan kayo lagi na sumusuporta sa video vlog ng Lakay. Kaya naman thank you. God bless us all. Ingat. Peace out guys, bye bye. Yeah! Lakay Tracker.